In today's video, ang gagawin natin ngayon ay melon pampalamig. Madali lang itong gawin. Umpisa na natin sa paggawa. Mayroon akong kalahating melon, tatanggalan ko lang ng seeds, tapos i-scrape dyan sa aking tool na ginamit sa pagtanggal ng seeds. Kagaya ng nakita nyo, ay inuumpisahan ko na. Ubusin yung laman ng melon, tapos ilagay ko dyan sa container hanggang ito'y maubos. Then lalagyan na natin ng evaporada milk, condensed milk, at tubig, pati ice. Half cup ng evaporada milk ilagay ko dyan sa melon. 1/3 cup of condensed milk. Pwede rin kayong gumamit ng sugar. Kayo na lang po ang magtansya ng tamis. Maglagay tayo ng tubig, 3 cups, bago natin ilagay ang condensed milk. Ilagay na natin ang condensed milk at paghaluin. At maglagay tayo ng ice. Simple lang na gawin pero malasa ito na drinks. Pwede niyong magawa sa bahay. Ayan na, tapos ng ating melon pampalamig. I hope meron kayong natutunan sa video na ito. If you do, please leave your comment below and subscribe our channel. Thanks again for watching. Until next time, have a nice day.